Guys, nabas na yung araw. Hiha, kita nyo ba yan? Bilog na bilog yan. Tignan mo, kita mo? Kita mo? Kitang kita siya kasi naharangan siya ng ulap. Wow. Tapos meron tayo dyan mga kaibigan. See? So second time ni Gail dito. Nakapunta kami rito last year. So maulap doon. So timing na timing to, hindi masyadong mainit paakyat. Nakuha ko sa camera, naumpog si Gail sa gate. So usually inaakyat to ng 2 hours. Kung ganito lang ang lakad namin. Ngayon medyo mabilis pa doon, matatarik na doon eh. So abang-abang na lang. Mga kaniknik. Ah, dito pa tayo sa medyo patag. After doon paakyat doon. Pahirap na ng pahirap 'yon. Tsaka maganda tong ganitong panahon kasi pag paakyat dito may mga puno ka makikita, pero hindi ka naman pwedeng, hindi ka basta-basta makakapagpahinga kapag mataas ang araw kasi nga ganyan siya, nasa gilid, so kailangan pang bumaba doon. Eh dito maraming rattlesnake dito, so kaya hindi ka basta-basta rin magpapahinga dyan sa mga ilalim ng puno, baka masungkit ka ng ahas. Ayan, medyo tumatarik na. Wow. Ngayon wala ng tubig. Pagka winter, magtag ulan, maririnig nyo yung kanal yan eh. May tubig dyan. May kita nyo maraming squirrel na mga tumatambay sa ganyan kasi nga umiinom ng tubig. Ayan si Gail. Ayan na guys, matarik na. Okay. So ayun, may hit na natin yung unang rest area na pwede kang umupo, pwede kang pambirienda kasi may lames yan tsaka upuan. So ito pa lang, katiting pa lang yung nakaakit natin. Intense na lang. Intense na rin konti. Matagal-tagal din tayo hindi nakaakit dito. Dati adik na adik ako dito. At sobrang init. Hindi dito ako. Bago pumasok ng trabaho, hindi dito ako. Ayun na na. Lumayo na kasi yung bahay namin eh. Tsaka nagdalawang trabaho ako. Para sa economy. Yan yung unang rest area. So ito ang beware. Di ba nasabi ko kanina maraming rattlesnake? Totoo yun. Yan yung warning nila rito. Okay. Akyat pa. Ang ganda ng view niyan kapag walang ulap eh. Pero hopefully mamaya clear na siya. So kahit pababa na kami, makukunan ko pa rin siya. Mamaya ulit. O yan. Patarik na patarik guys. Pero banda rin sa gitna, meron din dong mahabang plat eh. Bago kayo umakyat sa leeg ng bundok. Ay, naku, hingal na. Ganda oh. So, malalim siya dyan. Ah.
Ay, nako. Tarik niya, no? Nakikita lang sana sa camera, oh. Malalim siya, tapos paakyat doon. Ay, nako. Wow. Mababa pa tayo niyan, guys, ha? Ganda na. Tapos doon, I think, yung tuktok na yan, may second na pahingahan na rest area. So, let's try kasi matarik na ito masyado. Hindi natin alam kung kailangan na natin magpahinga din sa pangalawa. Yan, guys, ang tarik na. Lalo nang bumagal ang lakad namin. Oh, nagpapahinga pa. Oh, man. Isiksik mo talaga siya ron sa ilalim ng pinto kung saan may tumatagas. At least mapipigilan niya. Oh, ito pala yung rest area. Hindi pala doon. Sorry naman. Sorry na, B. Ito. Pala yung rest area. Pero wala sa lamesa. So, yun yung view. Maganda yan kung walang ulap masyado. Tarik ko. Ayun nga, meron niya. So, pangatlo na to. Ang pagkakalapit. Parang dati wala pa yan, ha. Ayan, oh, meron din siyang upuan dyan. Oh. Mas matarik. Wala pa po sa one port, guys. Ayan, tumatarik. Ayan, tumatarik. Pa. Ayan yung butas na yan. Ano yan, eh? Diyan nagsiswimming yung mga baka. Maraming baka dito, eh. So, summer na kasi siguro kaya na-dry na siya. So, ewan ko saan sila didiskarte ng pang-inom nila. Kapoy na. Ay, nako. Baka malikot yung camera. Palobat na yung gimbal ko, eh. Hindi ko naman na-charge. So, guys, hinto muna tayo rito mga 1 minute. Alright. So, I think wala pa rin kami sa one port. Hayang hindi pa clear yung view, eh. Kitang-kita mo na yung kapatagan. Kapatagan talaga. Hindi tayo sa ano, eh. Kabundukan, eh. Nako, nangingin ng tubig. Baka maihi ka. Oh, dito sa likod. Yan, dry na siya, oh. Pagka winter, oh, ang lakas ng agos ng tubig dito. Yun ang naalala ko dati, ah. Kaya nakakatawa yung mga squirrel, eh. Kasi dyan na halos lang sila nagtitipon-tipon. May meeting siguro, ganun. Ah, so dun pa. Dun tayo diretso. So, ayan! Medyo papatag tayo dito. Medyo makapagpahinga ng mga at least 1 minute. Oh, man. Dumi na ng sapatos ko. Pura itid kasi. Ito, naalala ko pa to. Nung natumba to. I mean, wala ako nung natumba yan.
yung puno na yan, I think last 2 years na. Humarang yan dito sa daanan nung tumumba yan. Yan, may tubig din dyan. Kaso dry na nga. Saya, may mga puno dito. Ingat lang kapag nagpapahinga ka dyan sa gilid-gilid nyan. Baka madali ka ng tuklaw. Tuklaw ang siga dito eh. Rattlesnake pa. Oh, ang ganda ng view pag nandito ko eh. Pero wala pa tayo makita. Abang-abang na lang. Aray ka. Ay, ay, ay. Ha? Parang naiinis. Masama ba sabi abang-abang? Ayun. Oh. May tambay doon. Tatlo. Yung isa sa likod. Yan, tumatarik na naman. Ayun, daming ibon. Makatakot pumunta dyan eh. Baka may ahas kasi. Sarap sana ako picture. Yan oh. Sarap sana ako picture dyan. Hey guys, meron tayong pang apat na rest area dito. Isa rin to sa pinaka magandang view kapag nakaupo ka dyan. Pero yun nga, wala pa tayong view sa ngayon. Dahil hindi pa umaangat yung araw. Kasi yung araw manggagaling dito sa likod ng bundok. So wala pa siya. Siguro late siya magising ngayon. Pero okay lang yan. Darating din yun. Yun, mas matarik na. Oh guys, okay pa rin yung aming hingal. Hindi pa rin namin kailangan magpahinga at umupo nang medyo matagal. So ayos pa rin. Kasi pag first time pumunta rito, tapos hindi ka man lang nagka-cardio o nagja-jogging o naglalaro ng basketball o wala kang sports, na hinihingal ka kapag naglalaro ka. Ah, dito, nung unang akit ko rito, halos may himatay ako. Ay, ang tarik na guys. Ano kaya pa, Gail? Gail, may McDonald's dyan sa taas. Next birthday ko, Gail, mamimigay ako ng mga iPad eh. Pero ang handaan ko doon sa tuktok. Medyo mataas na talaga tayo. Kung nakikita sa camera eh, nasasalubong na namin talaga yung pag. Yan, medyo patag dito. Medyo makapag pahinga-pahinga habang naglalakad. Relax, relax. So guys, hindi na tayo kataas kasi mas makapal ang ulap dito sa taas eh. So yan na. Mas makapal siya, mas lalo tayo. Kanina may naaninagang pa tayo rin sa baba eh. Lalo na siguro dun. So ito, yung poste na yon sa tabi nyan is may rest area ulit. I think pang ilan na? Pang lima? Kalimutan ko, sorry. So dito guys, ito lang yung pwede nyo pagpahingahan ng malilim talaga kapag ka mainit itong area na to. Pero most of the time marami na nagpapahinga dito, so wala ka na rin masisiksikan pag na-timingan mo na ganun. Maganda siya, at least safe, hindi mo kailangan bumabaro sa mga damo, dito ka lang sa lupa. Yan, mas tatarik pa tayo. So, yun, yung isang rest area. Malayo yung bagyo sa inyo. Ay, hindi, Batangas nga eh, no? Kasi kasama niya yung aso niya, oh. May aso rin na nag-hike, oh. So, guys, medyo mahangin dito, ah. Baka
Mag-aral na yung boses ko. Sorry. Pataas na kasi tayo masyado. I think nakakalahati na tayo eh. Malupit yung aso. Tsaka dito, may maraming malupit dito na nagbabike. Inaakyat nila to, na nakabike. Ang hirap lang sa kanila, kapag pababa, ang bibilis nila, di ba? So, iiwanan ka ng alikabok. So, ikaw hingal na hingal ka, tapos bilang aalikabok. Pasok lahat sa baga mo yun. Pero nakakabilib sila, di ba? Lulupit ng mga hita ng mga yun. At ang daming Pilipino ah, na umaakit dito na nakabike. Wala tayong makita masyado talaga. Or wala na talaga tayong makita. Dahil nasasalubong na namin sana nakikita sa camera na yung ulap eh, nararamdaman mo talaga sa mukha mo. Ay ulap yung pag ang tarik na. Ay, ang tarik guys. Ang dulas pa ng ano kasi buhangin siya tsaka graba. Before lupa to eh. Medyo makapit yun kaso pinalitan nila ng ganito. Kasi pag umuulan is ang putik. At saka yung mga ranger kasi may umakit na ranger dito. Yung mga pickup truck nila nahihirapan. Kaya yung mga nasisirang lupa dahil sa ulan ay itatabunan nila ng ganito. Pero hindi lahat ganito. Hopefully. Yun ang alam ko. May area lang na pinalitan nila ng buhangin. Pinatukan ng buhangin tsaka graba. Ito pa pala. Meron pa pala isa na pahingahan pagka mainit. Depende kung anong oras ka kasi dito lumalabas yung araw eh. So siguro pag hapon na hapon ka na pwede ka magpahinga dyan. Madulas nga eh. Ha? Madulas nga yung sapatos natin. Kaya wag ka na magsapatos. Kasi sapatos namin hindi pang hike eh. Ang jogging. Wala pa rin tayo makita ang view. Ano bang meron dito? Uy, madulas. Kailangan natin gali bumili ng pang hike para ma-enjoy naman natin yung hammer. Yan, ganyan dapat dinajogging pababa para at least kung dalawang oras mo sa inakyat, kung ijajogging mo yan, walang 30 minutes 40 minutes na sa baba ka na. Hindi ko pwedeng gawin yan kasi kasama ko si Gail. Yun ang ginagawa ko lang dati. Kasi kung hindi mo siya tatakbuhin pababa o jogging, ang tagal mo makakauwi. Tsaka the best kasi yon, pawis na pawis ka pa akyat, pagdating mo rin sa kotse mo pababa, pawis na pawis ka rin. So diba, parang dalawang beses ka na umakyat nun. Ang tawag nun super cardio. Lalim nun oh. So malapit na tayo sa medyo patag. Ay hindi pa pala, yeah. So iikot pa pala pa ganun. Medyo mahaba-habang patag yun bago umakyat sa leeg ng bundok. Leeg pa lang yun ah, sa leeg ng tuktok. Oo, ano makita? Ako. Nagbasa kami kalahati pero hindi pa rin nagki-clear ang ating paligid. Hopefully, mamaya pagpababa na kami, sana medyo lumiwanag naman para makita na naman yung view nung lugar na kung sa mababang lugar sa kapatagan. Grabe, wala na makita dun. Wala pa rin.
na natin. Ay, ay, ay. Yan, dyan, dyan. Papagpaliko natin dyan. Dyan na yung ano, medyo patag. Actually, itong nadaan natin yan, medyo patag na ito. Kaya, relax na. Pati boses ko, di ba? Relax. So guys, meron tayong pang-anim, pang-pito na upuan. Pwede tayong magpahinga. Pero, I think we don't need that. Didiretso pa rin kami. Kasi medyo relax naman na pagliko natin pa pa ganyan eh. So nga pala, bago ako umakyat dito, kasi matagal kami ni Gail hindi nakakyat dito. So, ang ginawa ko, last week, I think 2 weeks. 2 weeks yata, nagja-jogging ako. So, para lang mawala muna yung hingal ko bago ako sumabak dito kami ni Gail. Ikot-ikot lang kami ron sa amin sa park. Mga 1 mile, 1.5 mile. Ano lang. Hindi rin everyday yan. Basta tinanggal ko lang yung... Siguro sa 14 days na yon, siguro naka-ano rin ako doon. 6, 7 o 8 na jogging. Pagaling ko trabaho. So, yun ang technique para hindi ka hingalin dito. Kapag ka matagal ka na hindi umakyat or first time mong aakyat, dapat mag-jogging ka muna. Tanggalin mo yung... Lalo na kapag... tumatakbo ka eh. Pag hinihingal ka, sumasakit yung tagiliran mo. Ibig sabihin nun, hingal yun. Delikado yung pagdating dito. Kasi dito, once na nahimatay ka or nanghina ka, kailangan helicopter ang kukuha sa'yo dito. Hindi makakaakit ang ambulansya rito. At wala magbibit-bit sa'yo bababa. Especially kung medyo mataas na yung napuntahan mo. Alam naman natin, kung gaano ka mahal pag helicopter ang pumikap sa'yo dito kahit may insurance ka pa. So yun lang, jogging muna. Tatanggal muna tayo ng hingal bago tayo umakyat dito. Kasi intense to eh. Isa to sa pinakamahirap, I think, na akyatan dito sa, ewan ko lang, sa buong California or, kasi dito walang tubig. Ang CR dun sa baba, ang CR dito malapit sa tuktok. Yun lang, walang tubig. Wala ritong fountain or something na maiinom ka. Ang hirap kasi, iihi ka, hindi mo alam kung saan. Iihi pa lang yun ha. Eh kung magna number 2 ka pa. Diba? Lalo na nga kung may emergency ka. Dapat natin makita. Ang hangin guys ha. Malamang glag, ano na yung anong boses ko. Putok-putok na naman siguro. Wah, nainitan si Gail. Easy ka lang, oy. Baka ubuhin ka ah. Pawis ka eh, nasa lamig ng hangin. Nakakadiri daw yung pawis niya. Ano kaya yun? Tama tong anak ko. Nandidiri sa pawis niya. Nandidiri doon pag dumidikit yung jacket. Eh, ang lamig ng hangin. Tapos pawis ka, malalamigan. Oh my gulay. Kasasabi ko lang eh, helicopter ang pipick up sa'yo dito. Aray ko. At hindi kita kahibit-bitin pababa. Hindi, malakas yan si Gail. Ewan ko lang ako, ano yung nararamdaman niya sa pawis niya. Aray ko. So wala pa rin tayong view guys. Ah, malapit na tayo sa tuktok eh. So ibig sabihin, malapit na rin tayo pababa. Pero wala pa rin tayo makikita. Pero lumiliwanag na doon. So, that means doon kasi magkagaling yung araw eh. So, mataas yung bundok na to siguro. Tatakpan pa. Tapos meron pa tayong pag. So, sana tumaas na. Sana lumiliwanag na rin. Oh. Malamang, ayan dyan na yung araw eh. Natatakpan lang itong mga nakatambay na mga tambay sa hangin. Oh, ganda dito. Maganda tong view dito eh. Okay, picture. Dito!
Ay mo? Ingat lang guys kasi baka may ahas. Baka nakatago dyan sa mga sulok-sulok. So may bote ako nakita. May nag-inom? Ano ba to? Oo, may nag-inom nga. Oh, virus. Virus yan oh. Corona. Aray ko. So guys, ito yung relaxation natin dito. Paglagpas may gate dyan eh. So, ito medyo relax na rin dito. Pero doon mas patag talaga. So kaya hindi natin kailangan humintuan sa last na sitting area. Actually wala pa kaming hinihintuan eh. So sa edad kong to na 29, eh kayang-kaya ko pang umakyat. 29 na. So yun nga kasi yung technique ko, nag-jogging-jogging muna ako. Pero kung hindi ako nag-prepare, malamang pahinga ako ng pahinga dito. So ayan, after ng gate na to, relax tayo dito maglakad. Malalaman naman yan sa boses ko eh. Kapag ako ginaganyan-ganyan na, pamatarik na matarik yun. Delikado. Alam nyo kaya bakit ganito rito? Hindi to kanal eh. Hindi yung kanal kaya may ganito. Para sa mga baka yan. Kasi maraming baka dito. Tama, daming ang tain ng baka. Oh. Sorry sa word ko. So para hindi sila takot tumabi ng baka dyan, nalulusot yung mga paa nila. Bukod sa bakod, diyan sila takot. Di ba? Ang galing ang technique, no? Ah, napatag na rito. I think nakatira dito ng nag-aalaga ng mga baka dito. Yung dire-diretso niya, mayroong bahay dyan eh. Na may mga kabayo din. Kasi kabayo yung gamit nila kapag susunduin yata nila yung mga baka. Wala tayo makita ngayon. Wala rin squirrel. Wala, malamig kasi. O, tulog pa sila, maaga pa eh. Parang tayo makita oh. See, medyo pababa pa nga eh oh. Relax na relax. So kung nakikita nyo yung, ah hindi yon. Oo nga, ayun nga oh. Nakikita nyo yung pagitan ng puting ulap tsaka blue. Ayun yung tok-tok na pupuntahan natin sa Universe 18. Universe 18. So guys, ayun yung patag. Start na ulit dito ng patarik. Mas madilim na rito. Wala pa rin yung haring araw. Yun! Nakikita na yung pumuntahan natin. Yun! Yun! Pero ang daan dito. So iikot tayo sa likod ng bundok. Paakyat dyan. Kung may shortcut sana rito, paakyat doon. Mabilis lang. Pero wala. Kasi delikado. Matarik. So iikot tayo dito. Medyo malayo-layo pa. Kasi iikot talaga sa likod ng bundok eh. Ayun na yung aso niya oh. Ayan guys, medyo maliwanag na, matama na yung araw doon. Tsaka nagki-clear na yung ulap dito. Yeah, hopefully pagbaba namin eh, liwanag na doon oh. Hopefully, yun! Lumalabas na! Sana mahawi na niya yung ulap. Ang tarik! Hinga ng malalim! Lumalabas na ang araw! Lumalabas na! Ayan guys! Lumabas na yung araw! Hiha! Kita nyo ba yan? Bilog na bilog yan! Hina mo! Kita mo? Kita mo? Kitang-kita siya kasi naharangan siya ng ulap. Wow. Tapos meron tayo diyang mga kaibigan. See? Patingin siya, huwag mo akong babanggain. Good boy to, good boy. Yun, galit.
Sabi niya, God bless you daw. God bless you too. Ang ganda ng araw, guys. Hindi ko titigilan to, itatapat ko lang to dyan. Pwede pang profile yan. Pag in-upload ko to, post nyo. Tapos, screenshot nyo. Di ba? So, ang sasabi kong CR, guys, dito, sa leeg na to eh, ng bundok eh. So, ayun. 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 Yung CR yun. So, sa kabilang side na yun ng bundok. Tama yung ulap, oh. Ganda. Kaya pa bang tignan yung araw? Hi! Nadali! Sana, yung nakikita ko ngayon sa screen na to, ganyan pa rin kapag in-upload ko na. Ang ganda, guys. Pero pag tinanggal ko yung camera, pag mata ko lang, hindi nakakasilaw. Patarik, hingal na naman tayo. Yeah! Sana mo, yun, oh, grabe yung ulap dun, oh. Malamang yan lang ang makikita natin pag nakarating kami sa tuktok. Kasi malamang hindi pa niya mahahawi yun kasi malapit na kami. Siguro mga 20 minutes, doon na kami. Hopefully. 20 minutes. Ang layo pa ng 20 minutes. Hindi kasi patarik na ng patarik to eh, doon eh. So mas mabagal kami. Baka doon na rin kami kumuha ng pahinga kahit 2 minutes lang, 3 minutes. Para naman pag makat na kami, dire-diretso na. Oh, ganda rin ang ulap doon oh. Kita mo ba? La. Guys, ang ganda. Woo! Hi. Laro siguro sa tuktok. Naiwala na ako ni Gail kapag kabibidyo ko. Tsaka lumitaw na yung video yata natin ah. Nanina. Medyo malabo siya dahil sa fog. Tignan natin dito. Kaya dito tayo sa view. Tignan mo tayo ng view dito. Para pakita natin sa kanila. Wow! Guys! Guys! Tignan nyo ah, binaba ko muna yung camera ko ah. Para ano ah. Kita nyo? Wow! Wow! Tignan mo! Sorry guys, mahangin ha. Try kong tatakpan yung hangin sa aking katawan. Oh man! Wow! Kala mo to. Kala mo tubig, no? Wow! Sorry guys, mahangin ha, mahangin. Sorry, sorry. Yan guys, oh. Ang ganda. Ang mayaman view. Guys, yeah, sorry, sorry ka na magsasorry ha kasi mahangin. Baka hindi kaya ng mikropono ko. Itong aking dead cat. Bibili pa ako ng mas makapal pa rito siguro. Sorry. So dyan, pakanan tayo dyan. Tapos paakit na sa ano yun. Hindi paakit ang tuktok pa. Meron pang pinaka ano, second layer. Second layer. Okay lo, may bangin pa oh. Wow! Amazing! Ibig sabihin mataas yung bundok na yun, hindi niya natatabunan eh oh. Diba? Pwede kami makit dun? Saan ba yun? Ang ganda. Sorry pa ulit-ulit ako sa ganda ah. Ang ganda talaga, pagkakalala pag nandito kayo. Pa isang view guys. Nako, sayang.
sana yung boses ko clear. Wow! Ito, puting-puti yung ulap dito. Kala mo, lupa na, no? Hindi yan lupa. Malalim pa yan. Maraming nandito yung taniman. Tinatry kong takpan yung microphone para hindi masyadong mahangin. Gagawin ko ang lahat, guys. Bakit ipasok ko na sa damit ko to? Tapos mahangin talaga. Talagang ano, hindi kakayanin yung ano. Aeroplano. Wow. Ang ganda, no? Kala mo, may sunog na eh. Pero walang sunog, guys, ha. Hopefully, walang sunog sa California itong summer time na to. Nung last year kasi, medyo malala. Sana magkasunog man, pero ang tawag doon, maagapan agad. Dapat magpalipad na magpalipad yung gobyerno ng maraming drone, especially sa mga lugar na ganito, para nag-uumpisa pa lang yung usok. Pag nakita ng drone, makita ng camera, mairi-report agad, di ba? Kayang-kaya naman siguro ng gobyerno ng Amerika yun, o ng California, state ng California, bumili ng santa makmak na drone para lang, kasi malaki din naman ang gastos kapag nagkakasunog eh, di ba? Kailangan ng eroplano, magbababa, maglalaglag ng tubig, yung mga property na nasisira. Gastosan din ng gobyerno yung mga yun. So, malaking tulong ang drone kapag kasi umpisa pa lang, malalaman na, di ba? Makapagpadala na agad ng wow, alam mo, dagat eh. So, yun tayo, doon tayo pupunta sa tuktok na yun. Kung nakikita niyo yung mga may tao na nga ron eh. Diba? Kaya ba? Sagad na yan. May tao na ron, doon tayo pupunta. So, medyo matarik pa to. Medyo matarik pa itong akitin natin. Tapos meron tayo ulit upuan doon. Pag-akit nitong wasak-wasak na ano na to. Wasak-wasak eh, no? Itong ano na to, area na to, may upuan din ulit doon. So naaalala ko, upuan yan. Tapos banda doon, may isa pa na upuan na rest area. Kung yun, tama ba yun? Nakatandaan ko. So yan. Dito tayo ulit. Woo! Pamatay! So guys, ang bagal na namin. Metarik na kasi to. Tsaka medyo nakakatapilok kasi hindi even yung ating nilalakaran. At mahangin, ha. Pasensya, guys. Sana naiintindihan nyo pa ako. Mabato na rito. Wow. Chuchu, oh. Mahabol. Ayan, guys, medyo mabagal kami dito. Delikado kasi talaga apakan. Especially hinihingal na, pagod na. So yung balance mo medyo nawawala na, kasi lalo na sa mga ganitong step yung tatahakin. Yan, dito tayo medyo ay mararating na natin ang katotohanan. Pero malayo pa, rest area yan, tapos gaganon pa, tapos gaganon sa gilid, tapos iikot pa ganon. Ay, wow. Saan ka pa? Ang taas ng bundok na yun, yung isa, oh. Sana may makakapanood nito na alam kung paano puntahan yung bundok na yun. I think mas mataas yung kaysa dito. Hindi ko alam kung saan yan. Hindi yun, ha. Yun. Isang yun. Sana all kasama jowa nag-hike. Yan tayo galing, guys. Ang ganda talaga ng view. Ito naman, medyo lihis. Doon tayo pupunta eh. So nilihis nila yung daan. Instead na dito, nilagay nila dito. Ang palayo din yan. Dagdag milyahe din yan. Ay, dagdag din sa miles, hindi mil. Hindi dagdag 1 mile. Wow.
So guys, meron itong rest area. Magpahinga muna kami ni Gail dito. Iinom lang ng tubig para may energy kami, para dire-diretso dito sa tutok. Okay? Yan yung upuan. Sa kabilang side, guys. Baka nagsawa na kayo dun eh. Well, dyan yung mga bag namin. Yun yung si Gelo. Ang pinagagawa sa buhay niya. Yan naman yung anak ko. Nawala kasi yung clicker niya. Ngayon, kailangan niya i-timer. Nawala yung clicker niya sa ano, no? Sa Las Vegas eh. Ay, sa Las Vegas pa, sa Arizona. Wow! Wala pa tayo sa tuktok, guys. Ha? Ano ba yung tuktok? Sa kabilang side. Ito sa kabila tayo, kabilang. Ito, doon tayo galing. Yan. Woo! Banta! Oh, so, mahangin, sorry, mahangin. Sana naririnig niyo pa ako. Kailangan ko mag-take ng shot dito, ayo. Wow! Asul! Asul! Ulap. Ah, wala palang ulap kaya, asul. Puti ba yung ulap? Ayan pala yung ulap sa ilalim. Saan tayo galing? Dito, yung way na yan. Diyan, pag ganun. Pag ganun. Bababa, pag ganun, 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 pag ganun. Doon tayo galing. Grabe, tapos mga puntok na yun, oh. Tapos pantay na ng ulap. So, nasa unang layer tayo ng ulap ngayon. Kanya, kapag nasa aeroplano ka, ngayon na nakikita mo. Kapag nakaupo ka sa tabi ng window. Buti pa sila, mababa na. Congratulations. Kaya, bakit pa lang tutok-tok? Oo, oh, ganda talaga oh. Pero mas maganda yung bundok na yun. Yun, yung malayo na to. Ito ang ganda nito. Pero yun, mas maganda yun. Gusto ko pumunta dun. Sana may trail. At sana malaman ko kung saan yun. Tara Gail, tama na yung ano mo. Photo shooting mo. Shot, photo shooting. Mukha na ako shooting. Oo nga, no? Hindi na nakapag-shooting. Nag-miss ko na yung amoy ng pulbura. Malakas yung bala guys eh. 5, 5, 6, parang dollar na something isa. 10 putok mo, $1. Pangalawa, $2. Hala. Pag pumutok ka ng 100, hindi $100. Eh yung 100 rounds. Oh man, wala. Wala. Wala pang isang minuto yun. Dalawang minuto. Bus na. Bus na yung $100 mo. Kumbaga wala ka pang 5 minutes dun sa loob ng range. Uwi ka na. Tara Gail. So guys. Start na ulit tayo. Yun. Hopefully wala nang hintuan para at least stay tayo sa taas ng mga 1 minute, 2 minutes. Akit lang tayo ron kasi may pinaka-antena yan eh. So akit tayo ron, picture-picture, video-video. Tapos baba na tayo. Gutom na raw itong aking alaga. Gusto daw niya kanin. Ako gusto ko soup. Ay, niyak na pala. So medyo tagilid po ang lakad natin dito. Dahan-dahan lang kasi papaba na. Malalim-lalim. Madulas yung sapatos namin suot. Paras kami ng sapatos ni Gil. Kung ano yung sapatos na yan. Ganyan din yung akin. Madulas siya sa ganito. Kailangan talaga pang hiking. Mauna ka. Hindi mo naman sinabi kasi at naganap ako ng iba kong sapatos. Anong hindi mo sinabi? Parang hindi ka pa pumunta rito.
na. Slip na ikaw. Ha? Oh. Siya. Akyatin. Nalapit na tayo sa katotohanan doon sa tuktok. Ay, nako. Ayan na. Mahangin na naman dito. Sana naririnig niyo pa ako. Oh, oh, oh. Ouch. Kinakaliwa ko na yung gimbal, ha. Galing kanina. Guys, kanina mas maganda yan, ha? Bilog na bilog. Yun, kita na yung view. Medyo tinataboy na niya yung ulap. Guys, kita niyo yung tuktok na yun. Ayun, sinasabi kong parang antena. Yun, may bandera. We are here. Oh, picture si Chuchu. Diyan tayo papapicture. Mamaya. Mamaya na, tingin muna tayo ng view.
mahangin na mahangin na mahangin na isa. So,